Hi, negosyanteng misis! Ngayon, gagawa tayo ng chicken sandwich in 3 ways. Meron tayo ditong chicken salad sandwich, meron din tayong clubs chicken sandwich, at syempre yung ating spicy chicken sandwich na pwede mong idagdag sa iyong menu. My name is Nina Bacani, ang iyong negosyo mami. Kaya naman, simulan na natin. Una natin gagawin yung ating chicken salad sandwich. Kaya naman, gagawa tayo ng chicken spread. So, meron ako ditong 400 grams ng breast part. Ayan. So, malinis na yan. Lalagay ko siya dito sa pakukuluan natin sa water. Tapos, lalagyan natin ng pepper at salt. Kuluan natin yan ng mga 20 to 25 minutes. At habang niluluto natin yung ating chicken breast, gagawin naman natin yung ibang ingredients. So, meron ako ditong 2 cups ng mayonnaise. Ayan. Lalagyan ko siya ng yung half ng carrot, medium size carrot. Lalagay ako nito. Tapos, mince. And then, 1 tablespoon ng white onion, mince din. 1/4 cup ng crushed pineapple. So, ito is optional. Pero, mas masarap kasi kapag meron yan. 1 tablespoon ng sugar. Pinch ng salt. So, depende sa panlasa. At white pepper. So, kapag white kasi ang ating dressing or sauce na ginagawa, kahit ano na white, much better kapag ang gagamitin nating pepper is white din. Para hindi siya humahalo sa color ng nagko-color black, diba? Parang pangit kasi tignan nyo. Pero kung wala naman, pwede ka naman gumamit ng black pepper. Ayan. So, pwede mo na itong tikman. Tapos, mamaya ilalagay na natin yung ating breast chicken na shredded. So, after 20 minutes, ito na yung ating chicken breast fillet. O, diba? Naunahan ko pa siya. So, i-cool down muna natin ito, tapos isi-shred natin siya. Tsaka natin ihahalo mamaya. At ngayon, ihahalo na natin yung ating shredded na chicken breast dito sa ating ginawang mixture nung salad dressing. Again, pag okay na sa'yo yung lasa, alat, kasi magkakaiba po tayo ng preference ng alat. So, pag okay na sa'yo yun, na-adjust mo na. So, pwede na itong i-set up. At mag-a-assemble na tayo. So, meron ako ditong 3 loaf breads. Tatanggalan ko muna siya ng gilid. Matanggal lang talaga yung brown part dito. And then, mag-a-assemble na tayo ng ating sandwich. So, first layer, lagay tayo ng ating chicken salad spread. Tapos, syempre, lagyan natin ng lettuce. Same ulit. Chicken salad dressing. At lettuce para maging salad talaga siya. At ating pang cover. Okay. So, ito na yung ating chicken salad. Siyempre, para ma-appreciate mo yan, hihiwain natin. Ako gusto ko maghiwa kasi dito sa gitna. 1, 2, 3. Ayan na. Sarap. Sabihin lang natin sa iba. Next. At para sa pangalawang variant, ay ang club chicken sandwich. So, meron ako ditong quarter leg fillet. Ayan. So, lalagay ko muna siya dito, yung dalawa. And then, meron din ako ditong half nung breast fillet. Nilalagay natin dito sa may paper towel para ma-drain yung excess na water niya. So, tuyuin lang natin sila. Kapag tuyo na, magsisison tayo ng salt and pepper. So, sprinkle lang natin. Tapos, rub lang natin yan. So, ako hindi ko tinanggal yung skin. Kasi, kapag
ano ko ng quarter leg, eh gusto ko talaga may skin. Pero optional yan, pwede mong tanggalin. Or pwede kang gumamit ng breast part. Okay, then itabi muna natin ng mga 5 minutes. Ngayon gawin naman natin yung para sa ating butter or egg mixture. So meron akong 1 egg dito. Lalagyan ko ng 1/8 cup ng evaporated milk. Ano ko lang siya dyan. Ayan. Set aside muna natin. Next, para sa ating breading, 1 cup all-purpose flour. Season natin ng salt, pepper. Pwede ka maglagay ng konting paprika para meron lang siyang spice flavor. Pero konting-konti lang yan. Hindi yan masyadong, hindi yan maanghang talaga. Para sa ma-flaky-flaky na flaky feeling ng ating breading, no, lalagyan natin ng 1 tablespoon ng milk. Pwede natin i-mash. Yan. Para mas kumalat yung milk. Yan. So, makita mo may buo-buo, okay lang yan. Kasi, yun nga yung gusto kong ma-achieve. Ito yung gusto kong ma-achieve, yung meron siyang parang flaky para sa pagprito crunchy. At ngayon, kumpleto na ang ating pang chicken dito na ipa-fry. So, meron akong chicken. Ilulublob ko muna siya sa milk and egg mixture. Tapos, ilalagay ko naman siya dito sa ating breading. So, habang nagbe-breading ako dito, magpapainit na ako ng mantika. Yan yung flaky-flaky niya. Lagyan na natin dito. At gawin natin yung iba. At habang pinapainit natin yung ating mantika ng 150 degrees Celsius, lalagay muna natin yung ating bacon. Ayan, para sa ating pang-assemble dun sa ating club sandwich mamaya. So, pwede naman bacon or ham. Depende sa'yo kung anong gusto mo. Pwedeng huwag mo na rin lagyan, diba? Lutuin lang natin to. At kapag golden brown na yung ating bacon, so pwede na natin tong iahon at iset aside para sa gagawin nating sandwich. At kapag 150 degrees Celsius na ang ating mantika, pwede na nating i-shallow fry yung ating chicken. Ano ba yung shallow fry? Yung hindi siya, yung makikita mo pa rin yung chicken, half ng chicken, ayan, nakalutang. So, walang mantika. Yun yung shallow fry. So, again, pag tayo magpiprito or mag-iihaw, kahit ano, yung skin part, ayan, yung skin part ay lagi nating ilalagay lagi nating iuuna para hindi siya mag-shrink or lumiit, di ba, yung skin. Ayun. Siyempre, lutuin natin to ng mga 8 to 10 minutes bago natin baliktarin per part. So, ito na yung ating chicken. Ayan, crispy. Pero, syempre, di-drain muna natin ito dito sa ating cooling rack para mas tumulo pa at mas ma-achieve natin yung crispier na chicken. Para ma-drain lahat ng mga excess oils niya. Okay? Ngayon naman, ready na tayong mag-assemble. So, gagawin muna natin, ito-toast natin yung bread. So, meron lang ako ditong teaspoon ng yung mantika nung bacon kanina. Ayan. Tapos, lalagyan ko siya ng maliit lang din na butter. Ayan. Lalagyan na natin yung ating breads. Ayan. So, low heat lang yung ginawa ko. Hintayin lang natin na mag-golden brown sila. So, mga minute lang yan. Okay. So, pwede na tayong mag-assemble. Ayan. So, okay na. Lalagyan ko ng
mayonnaise. Papahiran lang natin ng mayonnaise yung ating sandwich. Tapos, yung ating chicken. So, sa chicken, since masyado malaki yan, hahatiin natin siya. Yun. Crispy outside, pero juicy inside. Yan. Lalagyan natin ng bacon. Of course, tomato. Optional, pwede kang maglagay ng cheese. Then, tomato. Yung ating lettuce. Paano natin? Ating chicken club sandwich. Siyempre, hahatiin natin yan. 1, 2, 3. Yes! At para sa ating pangatlong variant, ang spicy crispy chicken sandwich. Ayan. So, siyempre, unahin ko muna, gagawa ako ng seasoning. So, haluin natin yung ating 1 tablespoon ng onion, 1 tablespoon ng cayenne pepper, 1 tablespoon ng paprika. Haluin natin lahat yan. Sa salt naman ay 2 teaspoons. Ang ating pepper, 2 teaspoons din. So, haluin muna natin yan sila. Ayan. Pag okay na, pwede na nating sprinkle sa ating chicken. Take note, hindi po yan lahat ilalagay. So, chicken natin, 2 quarter leg, fillet, at 1 half na breast fillet. So, rest muna natin habang ginagawa natin yung ibang ingredients pa for the butter and the breading. So, ngayon naman, gagawin ko yung egg mixture. Egg butter mixture. Ayan. So, meron ako dito. Gagawa muna tayo ng buttermilk. So, sa paggawa ng buttermilk, 1 cup ng milk. Evaporated po yung gamit ko. So, pwede kang gumamit naman ng fresh milk or ibang milk. And then, lalagyan ko siya ng 1 tablespoon ng vinegar. So, i-rest ko muna yan. So, meron ako ditong 3 eggs. Lalagyan ko ng half teaspoon ng salt. Mimix ko muna siya. Okay. So, ito yung ating buttermilk mixture. Malalaman natin yan. Yung reaction niya kasi is, ayan o, parang nag-form yung milk, diba? Diba, yan. Hindi na siya ganun karani. So, lalagay natin yung buttermilk mixture dito sa egg. Kung ayaw mo ng vinegar, pwede kang maglagay ng lemon juice. Same din, 1 tablespoon din. And then, ilalagay natin itong egg mixture sa chicken. Marinate. So, marinate muna natin ng at least 10 minutes. Kinakamay po talaga ito. Ngayon naman, gagawin natin yung ating breading. So, meron ako ditong 1 1/4 cup ng all-purpose flour. Hahalo ko yung 3/4 cup ng cornstarch para mas crispier. At yung natitira nating seasoning kanina. Halo natin lahat yan. So, mix lang hanggang sa maging even na yung kanyang mixture dito. So, ngayon, mag-bread na tayo ng chicken. Lagay ko yung breading mixture dito sa malaking bowl. Habang nagpapainit ako ng mantika. Same din. Ito na yung chicken natin. So, lagyan natin dyan. Lagyan na natin sila lahat dito para Ayan. So, tap natin. Then, lagay ulit natin dito sa ating egg mixture. Saka lagay ulit dito sa ating flour. Same procedure dito sa iba.
Lagay sa egg, then lagay sa flour. Tapos pag mainit na yung kawali natin, yung mantika, 150 degrees ulit. Again, mainit na yung ating mantika. Low heat lang. Lagyan natin yung ating mga chicken. So, same procedure. 8 to 10 minutes or until mag-golden brown. Basta low heat lang yung fire mo, wala namang problema kasi maluluto naman siya. Yan. At para naman sa ating spicy mayo dressing, ayan. So, meron ako dito 3/4 cup ng mayonnaise. Lalagyan ko ng 1 1/2 tablespoon ng Tabasco hot sauce or kahit anong hot sauce dyan. Kung may sriracha ka, pwede rin. Half teaspoon ng garlic powder. Mix lang natin to. At i-rest na natin kapag ma-mix na natin siya lahat. At ipe-prepare na rin natin yung ating mga bread. So, buns yung gagamitin ko ngayon. Gaya nung ginawa natin kanina sa sandwich. Yan, painit na ako dito ng butter. Lalagay ko siya. Ito toast lang natin. Hanggang sa mag-golden brown na yung ating sandwich. So, ito na yung ating bread buns. Yan, yung tinoast natin. At syempre, yung ating chicken. Hindi ko na naipakita kanina. Ito, yung ating chicken. Ayan. So, same procedure. Yung ginawa natin. Yung ginawa ko is, nilagay ko siya sa cooling rack after kong tanggalin sa kawali para ma-drain yung excess na oil. Ngayon naman, syempre, sobrang laki nito pag ito yung ilalagay natin. Kaya, hatiin natin siya. Ayan. So, kaya, yung leg quarter. Kasi juicy siya kesa compare mo dun sa breast. Pero, syempre, di ba, iba-iba naman. So, ngayon, assemble na natin. Lagyan natin yung bread ng ating spicy mayo dip. Lagyan dito sa kabila, pero depende sa gusto mong anghang. Yung ating chicken. Oh, sakong chicken ko siya na. Ganda. Tapos, optional. Pwede kang maglagay ng cheese, pwedeng hindi. Pero ako, gusto kong maglagay. So, pag mga ganito, yung cheese ay, ano na lang, add-ons na lang yan. Tapos, lagyan natin ng lettuce. Ayan. At, isasara natin yung ating spicy chicken burger. Wow, ang sarap. At ito na ang ating chicken sandwich in 3 ways. Andito yung ating chicken salad sandwich. Meron din tayo ditong club chicken sandwich. At syempre yung ating spicy chicken sandwich. Ayan. At para naman sa ating packaging, bigyan kita ng mga options. Pwedeng itong, para dun sa buns, pwede itong burger box. Ayan. Pwede rin clamshell. Or kung gusto mong parang minimalist lang, diba? Pwedeng dito sa wax paper. Tapos, meron ka lang sticker. Wait lang. Try natin. Cover mo lang yan. And syempre, meron tayo ditong sticker. Thank you sticker. Yes. So, ganyan na siya. Then, ayusin na lang natin dito sa gilid. Ayan. At, sana naging helpful sa iyo itong video na to. Kaya naman, para sa iba pang sandwich recipe, meron ako ditong egg sandwich recipe na pang negosyo din. At syempre, give me a thumbs up, subscribe, at i-hit mo na notification bell para updated ka sa mga negosyo recipes natin.